What's up mga kapatid natin? Kita nyo naman yung ating ceiling. Look at my gaming room mga kapatid natin. Ang gulo-gulo. Sira-sira na mga kapatid natin yung mga gamit, yung mga ilaw tanggal-tanggal na. Dahil mga kapatid natin, lilipat na tayo ng gaming room. So another upgrade na naman ng gaming room. At syempre mga kapatid natin, matatapos na ang 2021 para pagpasok ng 2022. Bago talaga yung ating setup. So that's why itong ating PC mga kapatid natin, this is my Snow White build, hindi rin papahuli. So mga kapatid natin, papalitan natin yung mga dapat palitan dito. Ipapakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin. Syempre mga kapatid natin, excited na ako at mababago na naman ang itsura. So mababawasan lang naman dito yung mga kulay black talaga para matawag talaga natin itong Snow White build. Kaya nga Snow White build, walang black. So tara, umpisa na natin. So ngayon, sa video na to, lahat ng aking gagamitin dito is lalagay ko sa description box para kung gusto ninyong bilhin mga kapatid, alam nyo na, hindi na kayo maliligaw. So unang-una na mga kapatid natin, this is the Cooler Master mga kapatid natin. This is a Master Accessory Universal Vertical Graphics Card Holder. Actually mga kapatid natin, this is a Lian Li Dynamic 011 case. Meron siyang sariling vertical GPU bracket, pero kasi mga kapatid, wala akong mabilan. Kung meron man guys, sobrang mahal, hindi makatarungan yung presyo. Nananamantala kayo ng mga nangangailangan. It's bad. So mga kapatid natin, nag-Cooler Master na lang ako. Pangalawa, syempre mga kapatid, it's Cooler Master also. Ito ang isa sa mga bagong product ng Cooler Master, lalong-lalo na sa mga merong radiator hose na kulay itim, ay bagay na bagay ito. So this is the Cooler Master LED Tube Sleeve A1 mga kapatid. So this is addressable RGB na compatible sa lahat ng mga RGB motherboard like the Aura Sync, Polychrome, Gigabyte Fusion, and syempre the Mystic Light ng MSI. So sobrang mag-i-step up dito ang inyong mga radiator hose. So itong dalawang ito nabili ko sa ating pinakamalupit na kaibigan na store sa Gilmore. Ito nga ang JDM Techno Computer Center. Gusto ko lang po muna i-shoutout si Boss Aki. Thank you Boss Aki. Maraming salamat lagi sa tulong mo kay Boss Lucio. At syempre sa boss ng JDM. So sa mga taga JDM dyan or mga solid JDM fans dyan mga kapatid, alam nyo na, baka naman, road to 100k na si Boss Lucio. Syempre, eto na yung next natin guys. It's from Deepcool. So linawin ko lang, sponsor ito ni Ninong Deepcool sa atin. This is the Castle 360EX ARGB white. So itong gamit kong AIO, ito yung nauna nilang Deepcool Castle 360. So white din naman ito, pero guys, look at the hose ng radiator. It's kulay black. Ito, it's a full white mga kapatid natin. So that's why, thank you, Ninong Deepcool. Syempre, hindi rin papahuli dito ang ating isang sponsor. Ito nga ang Galax 3060 Ti mga kapatid natin. Grabe, Ti now. Actually, dalawa na yan. Ito pa yung isa nilang sponsor sa atin guys. Oh. This is the RTX 3060 naman guys. Kulay white, ito kulay black. So I try my best mga kapatid natin na pagpalitin sila ng fans and the backplate. Na cross finger, gumana please. So tara mga kapatid, operahan na natin tong si Snow White. Umpisahan natin dito sa ating AIO. Thank you again, Deepcool. Napaka-pogi nito. Okay, mga fans niya guys, hindi na natin gagamitin dahil naka Lian Li SL120 tayo guys. So ito yung mismong radiator lang ang kukunin natin. So sabi dito guys, it's open. So try natin i-open. Yan. Pwede na. Wow. Nice. Laki ng salamin dito. Deepcool Hindi na bumabalik guys. Patay tayo dyan. Bumalik ka, oy. Yan, bumalik. So guys, kalasin naman natin dito. So remove the screws first. Okay, tanggal na yung ating radiator. So, hihiga na natin ating system unit. Dahan-dahan lang. Medyo mahal yan. So, now, tatanggalin na natin yung pump. In total, almost 6 months na rin naman ito. Palitan na rin natin ng thermal paste. Yes! Okay. So ito tips mga kapatid natin. Gusto nyo magpalit ng thermal paste, napakadali lang maglinis nito. Ang kailangan lang dito is alcohol, tissue, or any paper towel mga kapatid. So kuha lang tayong tissue, put alcohol. Huwag masyadong marami guys. Okay na yung onti lang. Punasan natin itong thermal paste. And that's it. Sasama na yan. So yan, clean na siya. Tabi na natin to. Next naman nating linisin is yung ating processor. So mga kapatid natin, by the way, this is the Ryzen 7 3700X. So mga kapatid natin, AMD Philippines. Baka naman, pwede nyo ang sponsor ng Ryzen 9. Supported ang motherboard ko, Ryzen 9. Baka naman, magpapasko na. So, linisin lang natin siya. Dahan-dahan lang, guys. Pag naglilinis kayo ng thermal paste sa inyong mga processor, wag na wag ninyong didiinan. Sakto lang. And kung may cotton buds kayo, guys, much better. Mas maganda para sa mga sulok-sulok.
at hindi nyo malagyan ng pressure. Same din yung procedure. Make sure guys, don't too much wet mga kapatid natin yung cotton. So now, kunin na natin yung ating new AIO. Remove the old fans. So ito yung pinakamaganda sa Lian Li guys, okay? So mga kapatid natin, sama-sama sila and snap-on lang talaga itong fans na to. That's why dikit-dikit sila. And hinubaran na rin naman natin. So, babrushing ko lang. So, itatabi na natin itong AIO na luma. Ilalagay ko to sa bago kong PC. So now, lagay na natin yung fans. And napansin ko rin dito sa ating Deepcool AIO mga kapatid natin, meron na siyang thermal paste, oh. Look at that. So mga kapatid natin, ang katipid pa tayo ng thermal paste. So ilalagay lang natin yung bracket para sa ating processor. Woo! Okay na. So ready to install na. Let's go! So next natin mga kapatid, kukunin na natin itong LED tube sleeve natin dito ng Cooler Master. Cooler Master! Back man! So ito yung itsura niya guys. It's a tubing lang guys. Ito yung RGB nandito sa gitna. So umiilaw siya dito sa loob. Ayan siya mga kapatid natin. Umiilaw siya dyan. So nasa sa inyo na guys kung paano siya ipopositioning dyan. Try natin. So medyo maikli siya. So tatry ko lang ng paraan paano siya gagawin. Papayakapin mo lang naman siya doon sa iyong radiator hose. And meron siya mga clamp dito guys. Clamp. Ayan, clamp. So next naman natin, again, it's from Cooler Master. Pero again, hindi ito sponsor. Cooler Master, baka naman. So this is the vertical GPU bracket mga kapatid. So ito siya. This is the GPU bracket at ito naman yung GPU riser. So madali lang naman install to mga kapatid natin. Sobrang dali lang. So dito sa ibabaw, at lalagyan nyo lang siya ng screw. Pero kasi itong part na to, dito sa ibabaw na to mga kapatid, kita po ito dito sa ating system unit. So I try my best na malagyan siya ng sticker vinyl. So meron tayo ditong vinyl sticker. So, try na natin. Lagay na natin sa ating unit. So, ngayon, the moment of truth, guys. This is the 3060. And now, this is the 3060 Ti. Same brand, mga kapatid natin, sponsored by Galax. So, kung titignan naman natin, mukhang same na same lang naman sila. And sana, gumana, di ba? Woo! After 48 years, mga kapatid, success. Saktong-sakto nga sila, mga kapatid natin. So, ngayon, etong white is 3060 Ti na at etong black is 3060 na lang. So, mga kapatid natin, dito mo manonotice dahil yung 3060 ng Galax, guys, yung kanilang branding dito, guys, is Galax lang yung nakalagay. And 3060 nila na Ti is GeForce RTX. So, guys, ngayon, pag if ever na lang na ibibenta ko siya or whatsoever, mga kapatid natin, alam nyo na, sasabihin ko na lang na pinagpalit ko talaga. Take note lang sa mga susubok ng ginawa ko, mga kapatid natin, make sure na kompleto kayo ng gamit dahil komplikado yung mga screws and everything. At syempre mga kapatid, meron kayong thermal paste dahil yun ang pinakakailangan. So salpak na natin. So ngayon, buo na siya. I-try natin isaksak. Tignan natin guys kung iilaw ba itong ating system unit. In 3, 2, 1. Jen! So yan, nakita nyo naman yung malupit at sexy montage natin dito sa ating Snow White build. So white na white siya ngayon mga kapatid. Yung motherboard mga kapatid natin, gusto ko sana siyang i-white pero yung heatsink po kasi, kailangan po talaga pinipaint yan eh. So medyo matrabaho na siya. So naisip ko na ganyan na lang siya mga kapatid. Ang isa lang talaga naging struggle sa akin dito na umabot ako ng halos isa't kalahating oras
is the transferring ng RTX 3060 natin papunta dito sa RTX 3060 Ti, mga kapatid natin na case. Kasi medyo nangapa ako sa kanya kung saan siya tatanggalin dahil nanibago ako dun sa case. Pero in the end, naging successful yung aking mga naging plano, the vertical GPU, the white loops, mga kapatid, kita nyo naman, ang angas, umiilaw, di ba? May Lian Li Streamer Plus, mga kapatid, bumagay naman. And syempre guys, the Lian Li fans, mga kapatid, it's all white. Lahat, it's white na. So ibalik lang natin muna yung mga tempered glass niya. So yan, mas pogi na, may tempered glass na siya. So lahat ng mga ginamit ko dito ay nasa description box as always, mga kapatid natin, kung gusto nyo rin pong bumili. And lilinawin ko lang din po, hindi po sponsor dito yung Cooler Master, pero Cooler Master baka naman. So ang ating sponsor lang dito guys, it's the Galax, the GPU, and the AIO, mga kapatid natin, the Deep Cool. Maraming salamat po sa inyo. Sana marami pang product ang dumating kay Boss Lucio. So ngayon, ready na si Snow White lumipat sa ating bagong gaming room, guys. White na siya. So yun lang guys. So maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. At again, mga kapatid natin, abangan nyo po yung ating bagong gaming room. Talaga pong matindi yun. Promise ko sa inyo, matindi talaga siya. And guys, again, road to 100k na po si Boss Lucio. Baka naman guys, onting-onti na lang matatapos na 2021, oh. So guys, don't forget to like, share, and comment, and subscribe. At yung malita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. So again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!